Ang katotohanan ay malinaw. Ang Allah subhanahu wa ta'ala ang nagagabay patungo dito. Kung sino man ang naghanap ng katotohanan ay dapat na ito ay kanyang makita sa kapahintulutan ng Allah. Isa sa mga naghanap ng katotohanan at gabay ay si Abu Abdullah Salman al-Farisi radhiyallahu anhu na una sa mga Persyano sa Islam, tinawag na anak ng Islam at sumuko sa kabutihan lumabas mula sa kanyang lugar patungo sa Syam para maghanap ng katotohanan at pagtapos pumunta sa Iraq at nagpalipat-dipat sa iba't ibang lugar hanggang siya ay binalitaan na ang huling sugo ay papunta ng Madina. Kaya siya ay lumakbay kasama ang mga komboy at siya ay tinraydor nito bininta sa isang hudyo para maging alipin hanggang makita niya ang sugo ng Allah at nakita niya ang mga simbolo ng isang tunay na propeta at niyakap ang Islam. Ang propeta Muhammad wasallam ay pinuri siya habang nakalagay sa kanya ang kamay ng propeta at sinabi, kung ang pananampalataya ay nasa pinakamataas na bituin, ito ay makakamit ng mga taong ito. At siya ay isa sa mga eskolar ng mga sahaba. Sinabi ni Muadim ni Jabal radiyallahu anhu kunin ninyo ang kaalaman mula sa apat. Mula kay Uwain, Abid Darda, at Salman al-Farisi, at Abdullah ibn Mas'ud, at Abdullah ibn Salam, radiyallahu anhum. Isa sa mga tanda ng kanyang galing ay sinabi niya kay Propeta Muhammad sallallahu sallam sa laban ng ahzab na maghukay, sinabi niya, O sugo ng Allah, kaming mga Persyano, pag natakot kami sa may mga kabayo, kami ay maghuhukay at ito ay nagustuhan ng propeta at ginawa ito. At isa sa mga kanyang aral na iniwan, kanyang sinabi kay Abid Darda, anhu, ang iyong Panginoon ay may karapatan mula sa iyo, ang iyong sarili ay may karapatan mula sa iyo, at ang iyong pamilya ay may karapatan mula sa iyo, kaya't ibigay mo ang karapatan nila. Siya ay nagsabi ng katotohanan, sabi ng Propeta Muhammad wasallam isa si Salman al-Farisi sa pinakamapakumbaba at mapagbigay, ibinibigay niya ang lahat ng kanyang sahot para sa mga mahihirap at magtatrabaho ng pagyayari para sa kanyang pagkain. At siya ay palaging pinagsasama ang tiwala sa Allah subhanahu wa ta'ala at ang paggawa ng pamamaraan o dahilan. Nung siya ay minsan bumili ng pagkain, sinabi sa kanya, Bakit mo ito ginagawa? Nang kasama mo naman ang sugo ng Allah s.a.w. Siya ay sumagot at nagsabi, ang isang tao, pag sinigurado na niya ang kanyang biyaya, siya ay magkakaroon ng panatag sa kanyang puso at makakatutok sa pagsamba at malalayo sa mga masasamang bulong. Pumanaw si Salman al-Farisi sa Madain, taon 33, pagtapos ng Hijrah.